Hi guys! So ngayon yung araw na mag-disassemble tayo tsaka assemble ng system unit. So ito yung kakalasin natin. Yan. Tara! Kalasin na natin. Hi guys! So ngayon yung araw na disassemble tayo tsaka assemble ng system unit. So ito yung kakalasin natin. Yan. Tara, kalasin na natin. Hi guys! So ngayon yung araw na mag-disassemble tayo tsaka assemble ng system unit. So ito yung kakalasin natin. Yan. Tara! Kalasin na natin. Hi guys! So ngayon yung araw na mag-disassemble tayo tsaka assemble ng system unit. So ito yung kakalasin natin. Yan. Tara! Kalasin na natin.